Hindi ko na kinakaya. Grabe yung tarik. Tingnan nyo. Saan kami nanggaling? Nakita nyo ba yan? Kung ako driver, hindi na ako ulit dito. Nabawasan yata ako ng 3 kilo. Don't change the subject, don't you take the focus off. Ay, Diyos ko rin. Hallelujah. Hallelujah. Hey guys! Sobrang nakakanginig. Nanginginig talaga ako. Ayun o, umangat yung harap na gulong namin. Eh, ang tarik niyan. Tingnan nyo, apakatarik din niya, no? Kung makikita nyo, hindi niya talaga kakayanin. Although malakas naman yung makina niya. Kaso wala talaga. Ayun na. Andiyan na sila. Andyan na yung magsusukat. Ayun, nasa car na yon. Sabi niya, sandali lang daw. Hallelujah. Ayoko tignan! Diyos ko! Takot ako. Ayun, sa totoo lang guys, na-phobia kasi ako nung last time. Kasi, hindi ko pa na-upload yun eh. Hindi ko pa na-ipapakita sa inyo yon na, tawag dito, natumbahan kami ng truck. Pero yun kasi 12-wheelers yon. Ito 10. So parang grabe lang yung phobia ko. Grabe talaga yung phobia ko sa ganito. Parang ayoko na sumama sa susunod. So ang mangyayari niyan ngayon guys, yung magsusukat imbis na dun sa site, dito na siya susukatin. At sa tingin ko babawasan itong laman niya para makausad siya. Tignan namin kung paano mangyayari to. Pupuntahan ko sila doon. Pero natatakot kasi ako baka mamaya matumba eh. Balikan ko kayo ha. Ayan guys oh. Kung makikita nyo, napakatarik niyan. Hanggang doon sa taas. O, diba? So, ayun. Ayan. Nagkakaroon sila ng mga pakiusap sa guard. Okay. Papalahin nila yung paulo. Tingnan nyo naman kasi. Ay, grabe. Napakataas niya. Minsan, idadaan lang talaga din sa magandang pakikitungo, pakikiusap. Ganun lang din. Hindi basta magsasalita ng mga hindi maganda. Like parang, kailangan mo rin unawain yung side, yung both side. Diba? So guys, ayun, yung kanilang napagdesisyonan ay magbabawas ng palong. Ayun, yung pinakaulo, tatanggalan nila, babawasan nila. Bababa nila dyan sa may kalsada, tapos babalikan na lang. Pero ngayon, bago siya ibaba, bago susukatin muna para inaantay namin yung engineer na magsusukat. Papunta na daw siya. Ayun, susukatin muna tapos saka ibababa. Ay nako. Kanina umangat yung unahan ng truck. Gulong. Yung gulong. Kala ko katapusan ko. Kakatasan ako na kanina. Lord, I offer my life. Sabay nag-offer ng life na, no? At nakuha niya pang magduyan. Aba, magaling. Nag-relax. Relax. Isang bitaw lang ng preno patay. Oh, no! Hindi niya binibitawan yung preno? Hindi. Oh my God, nandun lang siya lagi. Oo, nakakawit na kasi. Ala, guys. Hindi pala bumibitaw sa preno yung driver. Sabi ni Daddy. Ano sabi mo, Daddy? Kapag binitawan binitawan niya, yan, dadaws-dos yan baba. oh my gulay.
Tapos kanina pa siya dyan. Oo. Malakas lang talaga ang kanyang mga binti. Oh my God. Tignan mo naman, baby pa yung isa, oh. Relax lang. Tingnan nyo naman sila, oh. Naggawa pang mag-relax. Mga to. A few inches later. Guys, nandito na yung magsusukat. Ayan. Ayan na sila, sir. So, hopefully, maging okay na to. So, hanggang ngayon, ilang minuto na. Siguro, na kami dito eh. Nasa 30 minutes na kaming nag-aantay dito. Oh, no! So, halos 30 minutes na rin si kuyang driver nakaapak sa brake niya para hindi umurong. Hindi umatras yung sasakyan. Buti na lang dumating na. Dito Valentine's Day. Horror date daw sabi ni Daddy. Ayun, sabi ni Daddy, pag naibaba na daw yan, ayan, sasakay kami uli. Sabi ko, ay naku, hindi ako sasakay. Pag nakaangat na siya doon sa taas yun, saka ako aakyat, saka ako sasakay. Final destination. Uy, grabe! Hindi naman. Jesus name. Grabe to. Makapag-declare ka ng mga ganyang bagay, ha. Naku, kanina guys, sumpahat na kami dito. Naku, talagang mihingi na ako ng kapatawaran sa mga kasalanan ko. Sabi ko, Lord, patawaran niyo po ako. Naku, kawawa po mga anak ko. Salamat sa Diyos, wala naman nangyari sa amin. Sabi ko, ay Daddy, hindi ako sasakay dyan. Hanggat di pa yan nakakaangat doon. Naku, malayo-layo pa kasi guys yung aanuhan namin. So, pag hindi pa siya nakaangat doon, sa taas na yon, hindi talaga ako sasakay. Pahala siya. Maglalakad ako, di kayo magantay na lang ako dito. Eto guys ha, kanina kasi sabi ko, mag-intro ako doon na, sa mismong site na ako mag-intro. Kasi nga, syempre, diba, medyo overlooking daw ko no doon, sabi ng Daddy. So, okay, sige. Doon na lang ako i-intro. Pero grabe, tingnan niyo naman yung intro ko kanina. Yung intro ko ganun agad. Nanginginig na agad yung ano ko. Sabi ko. Kasi, ang vlog na to talaga ay, syempre Valentine's Day to eh. Ito yung, namin sana ni Daddy. Ito naman yung nangyari. Sabi ng Daddy kanina, sasama-sama ka sa akin eh. Hindi to Valentine's Day. Ang saklap lang nangyari. Pero grabe no, at least naman, di ba? Hindi naman ganun kalala. Hindi naman kagaya nung nakaraan na natumba yung truck, di ba? I-share ko rin yun sa inyo, guys. I-share ko rin sa inyo yung mga pangyayaring yun na mga worst scenario na na-experience namin pag nagdi-deliver kami. Gagawa ko niya ng video. Papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga naranasan namin, iba't ibang mga naranasan namin simula nung kay mama pa, tapos kami kasi ni Daddy bago lang kami nag-start sumama-sama kay mama. Siguro lang kami December, so February ngayon, halos 3 months pa lang kami talagang pasama-sama kay mama. Pero si mama kasi matagal na dito alam na niya yung mga galawang ganito. Pero, syempre, sa amin, mag-asawa, hindi naman kami eksperyensado sa mga ganitong bagay. So, iba pa rin talaga pag nandun ka na no? Iba talaga pagka ikaw na yung nakaka-experience Kasi kaysa dun sa nakikinig ka lang, parang kinikwento lang sa'yo, hindi mo na-experience, hindi mo talaga ramdam kung ano yung mga nangyayari. Pero yung ganito, na nakikita namin yung mga scenario na, alam nyo na, mga pangit na scenario, at least, diba, meron kaming mga baon, may mga natututunan kaming sa mga ganitong pangyayari. So, yun. Yan na, umangat na siya! Grabe yung uso ko! Kayanin
umaangat na siya. So guys, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, hindi ako sumakay. Kasi ayoko talaga sumakay na hindi pa siya nakakaahon. So ayan yung mga naiwan nilang bakas. Yan, babalikan namin yan mamaya. Pagod siguro ng mga to. Hinihingal si daddy. Tama yan daddy, para lumit yung tiyan mo. Ano, hindi na namin kita yung baba. So ganyan talaga siya katarek. Sobrang tarek. So akit na kami ulit sa taas. May golf course pala dito. Ayan oh. Ang ganda. Pala sa amin ng clubhouse. Ang ganda niya oh. Minsan daddy mag-golf tayo kahit hindi tayo marunong. Ay. Daddy, merong ano? Shower. Shower. May shower. Aray! May ikot. Hindi ko na kinakaya. Grabe yung tarek. Tingnan nyo. Saan kami nanggaling? Nakita nyo ba yan? Ah! Ito. So, hindi ko kasi na-record kanina. Sabi ko, kuya, wait lang. Nung medyo pababa na, sabi ko, kuya, magsabi ka kung kaya o hindi ha. Kasi bababa kami. Nung pagkakita ko, Diyos ko po, talaga. Sabi ko, ibaba nyo na lang kami. Kaya mo pa, girl. Hindi ko na kaya, girl. Daddy, lagi mo ako sasama ha, para pumayat ako ha. Tulungan mo ako. Tulong. Tinatawanan nila ako. Resa ko kay ma'am o gano'n katarik yun. Hindi. Kung ako driver, hindi na ako ulit dito. Kung ako driver, hindi na ako ulit. Ang ganda ng date namin. Sobrang sweet. Sweet mo, daddy. Nabawasan yata ako ng 3 kilo. Sana hindi lang 3, mga 5. At least, diba? Pag-exercise ako. Nangula sa oras. Masakay na kami uli eh.
Hi! Naku, Diyos ko po. Nakarating din. Kunting kulsat na lang naman pala. Diyos ko! Pinili ko pang lumakad. Talaga pagpipiliin kong lumakad. Pag-uusapan nila kung saan nila ibabagsak yun. Yung grab, yung buhangin. Sana maging okay. Sa tingin ko, hindi naman na magkakaproblema yan dito. Oh, thank you Lord, nakaahon kami. Bakit matarik-tarik ng lugar na ito? Tignan natin dito. Ayan. May hangin sila dito. Ay, ito rin yung dinala ni Daddy na nakaraan. Tsaka ayun. Ito yung pinaka-side. Oo, kitang-kita yung golf pala dito. Ang ganda ng lugar na to, titignan natin. Dito sa baba. Hindi naman siguro ako mahuhulog dito, ano? Ayan. Ay, grabe. Ang lalalim ng ano. Yung bahay, parang ganun pala yung... Parang ganun yung itsura ng bahay. Ano? Pababa. Grabe, hindi ng mga pundasyon na ito. Kaya sabagay, tinesting naman to. Chinek naman to yung lupa na ito bago ito tirikan. So guys, dahil sobrang haba na video na ito, kukwento ko na lang sa inyo. So after namin maibaba ng buhangin, binalikan